Mr. Fashionista, rampa lang, rampa lang. Mr. Fashionista, hala sige rampa. Mr. Fashionista. Char! What's up guys, and welcome back to my YouTube channel. So for this video guys, is unboxing po tayo sa binili ko sa Shopee na sewing machine. Ito siya guys, no? Ito, yan. So ito po yung una kong sewing machine. Kaso lang guys, actually guys, hindi po ito sira. Ay sira naman kasi. Pero gumagana pa rin ito. Kaso hindi po kumakabit yung thread sa fabric. That's why bumili na lang ako ng sewing machine na mas maganda pa kaysa nito. Kasi you know guys, ito po ay simple lang yung mga manipis na tela. Yung binili ko ngayon ay yung ating unboxing ngayon is ano siya, heavy duty. So, kinakailangan ko talaga yon. At saka, actually guys, itong sewing machine is very important para sa akin kasi nakaka-earn po ako ng earning ko. So, that's why I really need this sewing machine in my life. So guys, ato siyang saksiyan guys kung gaano kaganda yung sewing machine na binili ko. And then, thank you so much po, no, sa nagbigay sa akin ng pera. Thank you so much po, ha? Thank you so much. And of course guys, ati siyang i-compare. Mas maganda naman yun kasi you know guys, mahal yun kaysa nito. Ito ay para 200 plus lang. So naging 300 kasi may shipping fee. So guys, tara na guys, atin na siyang saksihan guys. Atin na siyang tignan kung gaano kaganda yung sewing machine, the Jaguar sewing machine heavy duty. And I think so tara na! So guys, atin na siyang buksan. Gamagamit ayan ng gunting guys, no. Actually guys, nakabalutan siya ng bubble wrap, and then may kahoy din para mas safe po yung item natin guys, no. And then yan po yung kahoy ni yan ay transformer po yan. Kinakailangan yan para mas maganda yung pagtahi natin guys, no. At saka mas maliit po yung pagkuha ng kuryente. Yan po yung purpose niya. And then guys, no, nakabalot na pa rin siya ng karton. And then very safe po. And then guys, kung gusto niyo pong bumili nito, just click sa link nasa baba, and then makapunta na kayo dyan sa sa Shopee page niya. Magaling nga, oh. And then guys, no, may mga iba't ibang stitches niyan. Very worth it siya guys kasi I think ay 12 stitches siya. So ikaw na pong bahala kung anong stitch yung gagamitin mo. And then meron po siyang high low para kung gusto niyo mabilis matapos yung pagtahi, so i-high mo. And then meron ding backward, and then on start and end. Ayan. And then yun nga, meron din mga previous yan guys, no, previous na mga thread, yung mga bobbins and etc. And of course guys, no, heavy duty po ito. Makatahi po ito ng yung mga makapal na mga jeans, yung mga carsonis, mga ganun nga. So very very worth it talaga yung pagbili ko nito kasi magagamit ko siya sa pagtahi ng mga jeans, yung mga makapal na mga tela. So pili na kayo dito guys, no, very nice siya. Na-amaze po ako sa mga stitches niya, no. Yan. Oh, ganun. Yan. So, ang ganda ng stitch niyo.